upang magkaroon ng konkretong rekomendasyon para masolusyonan ang negatibong dulot ng pagmimina, nagsagawa ng pagdinig ang Sangguniang Panlalawigan ng Zambales. Pero ang Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau, 2 beses nang hindi sumipot sa pagdinig. Si Irish Dotilios ang may report. Gumugulong ang pagdinig ng Sangguniang Panlalawigan ng Zambales kaugnay sa perwisyong dulot ng pagmimina. Ayon sa chairperson ng Concerned Citizen of Santa Cruz na si Dr. Benito Molino, dagdag na ebidensya ang pagragasa ng nikaladong putik sa 5 barangay sa Zambales upang lalong maipakita sa publiko at mga opisyal ng lalawigan kung gaano kalala ang problema dulot ng pagmimina. Ito na nga ang ginagawa ng ating provincial government, particular ng Sangguniang Panlalawigan, ay makita ano ba talaga ang dahilan kung bakit tuloy na mayroong mga perwisyo mula sa mga pati, sapa hanggang sa dagat, damay ng palindahan ng mga bukid. No? Upang sa ganon ay makagawa sila ng konkretong rekomendasyon. Noong ika-24 ng Setyembre, ipinresinta nila ang mga ebidensya sa Sangguniang Panlalawigan, kaya ipinatawag kahapon ang mga concerned government agencies mula barangay hanggang mga kawani ng Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau o DENR-MGB Region 3 at Environmental Management Bureau o DENR-EMB. Hindi raw dumating ang mga opisyal ng DENR, MGB at EMB sa isinagawang pagdinig. Ang kanyang binibigay na rason ay huli na raw nila nabasa ang email na imbitasyon ng Sangguniang Panlalawigan. Ngunit ang ibang nagrereklamo, wala na raw tiwala sa MGB. Lagi nilang ginagawa sa kanilang report ay walang perwisyo na nagagawa ang mga mining companies. Ano pang dahilan para magreklamo sa level? Kaya nga noong 2014, after 2012, tayo direktang nagreklamo na sa DENR at sa MGB National. Kaya ang kumilos dyan kung bakit na-suspend ang mga mining companies ay ang national office ng MGB, hindi ang regional. Sa ngayon, bakas pa rin daw sa kanilang kapaligiran ang perwisyong dulot ng mga minahan. Ayon kay Molino, hindi raw ginagalaw ng mga mining firms ang mga lugar na natabunan ng nikaladong putik. Ang mas masakit pa raw para sa mga apektadong residente. At kahit nga kami magreklamo, sabihin nila, hindi naman galing sa atin yan, lagi nang tuturuan yan. Nais naman ipaalala ni Molino kay Zambales Governor Amor Diloso ang ginawa niyang mining moratorium noong kauupo lamang niya bilang gobernador ng lalawigan. Inahamon namin siya na baka na ipatupad yung kanyang moratorium. Dapat matanda na ito. Baka naman ulilanin na nakakalimutan na niya na maroon siyang ginawang moratorium. Ang tinutukoy ni Molino ay ang Executive Order No. 1 na inisyu ni Diloso na naglalayong mapahinto pansamantala ang mining operations sa lalawigan. Ito ay matapos na maglabas ang Korte Suprema ng writ of kalikasan laban sa mga minahang nag-ooperate sa Zambales. Inaasahan ni Molino at mga residenteng apektado ng pagmimina na dadalo sa susunod na pagdinig ang mga kawani ng DENR. Sa panig naman ng DENR-MGB Region 3, hindi raw sila naabisuhang may mga pagdinig tungkol sa pagmimina sa Zambales. Ako wala akong notice hindi ako pinadalhan as an RD. Pinadala nila yung notice doon sa staff ko, yung division chief. Doon nila pinadala sa email address niya. So ako, wala nga akong alam na meron palang hearing kahapon ba yun? Yung email ng division chief, doon nila pinadala sa personal email niya. On Monday, meron daw hearing sa Monday. Kausap ko rin si Attorney Ablola. At 1 p.m., sigurado nandoon na kami. Ako si Irish Dotilios, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.